Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video guys is mag-celebrate may sa birthday nila papa, sa akong sister, and sa akong brother-in-law. Yeah, since food is life man ta, so naka-decide mi nga mag-budol fight me. And then, wala pa man ko iligo guys, so maligo sa siguro kuno kay murang di wala na ni na maunaw nga. So, balik lang ko later. Puro na pinagkala ko. Sabi na, inom. Mabutol, gabi mo. Nanda ko mga nga. Lima na mga anak ko. Lima ko na yun. Lima ko mo. Lima? Kote? Dudung guys. Tunggu po. Dudung apa dudung? Well. Lima nggak pak? Mana deh? Apa mana? Dadyo ninyo ha. Atay mo nito. Putum dali. Kabuna lang dali, hindi marot pa. Ang anak ka. Oo, nalilibot mo. Hindi mo tulis mga laban. Kung naman tayo multika, binang tayo masuod. Apa mo sa ito? Ano ka dyan? Ito na Ikot, sabaw. Huwag na, ikot sa babaw. Huwag sa kawarto. buo. May able na dun yun. Sabi? Isa ako sa kanon. Saman? Naman din ang sauce cookie yan. Hanggang nga. Wala mga kausar ng baba eh. Kausar ka ng mana. Bubog Ano ko mga ano. Manual, oh, bumay kayo. Ang mga tanda. Ha? Oh, babay pa? Takpa. Kasi mo, ano? Ano ka nun? Ano man? Kapag ginanurot ni magkakanaw? Very good, malay na wala. Mana? Saya bubuk ya. Kabo ka pa pa? Ayun,
tubo mo. Apel lang tinao. Ha? Eh, bisa po rin mo. So, sinakaw. Pinanggar na po. Bes? Doon naman yung usaw daw po tayo. Pinanggar na po na. Ina pati sa pulis mo. Kira na laging Adi ni. Ako kira. Diyos Hindi naman. ko gusto nga ilag yung ilang kung ano dito sa ikas. Kung na yung yata yung ikas, okay Okay. na. Huwag na yung dahon, be. tama. Okay na. Itabon. Budol dito nagkahapon. Hindi ko gusto nga ang anak, apon mo. Sige ko daw na. Pinagkabananggan akong apon mo. Wala na dito, wala di anak. Dali nga hubog ni Papa sa usa ka usara ko butilya do. Usa, tulo naman. Tulura? Dapat duha dia. Kan, aw.